ngayon sa bahay. Kararating ko lang. Dumating daw yung delivery ko ngayon. Cellphone. Xiaomi Note 10. Napagod taas. Third floor. Tignan natin kung nandito na. Ayun guys. Nandito na siya. Pangalan ko. Okay. Mamaya i-unbox ko to. Kakain na kami sa restaurant. Sa Mom Touch. Babay muna. A few moments later. Hi guys. Welcome to our vlog. Ngayong araw na to dumating yung delivery ko. Cellphone. Xiaomi Note 10. Bale, ito na yung dumating na galing sa G-Market with South Korea. Baling order ko lang, ang presyo lang nito ay 218,000 won. Siguro sa peso around of less than 10,000 pesos. Ito na, bubuksan na natin guys ha. Sana maganda siya. Ito siya guys. Xiaomi Note 10. Hindi Pro yung binili ko. Note 10 na. Wala siyang spring case or anything. Ito siya. Wow. Maganda siya guys. Para siyang Samsung din. Itong cellphone niya. Kulay gray. Ito. Super AMOLED. 33 watts fast charging, tapos Qualcomm Snapdragon 678, 48 megapixel ang camera. Pwede na rin. Balik ito naman sa loob. Sige, gana naman. Ito. Isang jelly case. Jelly case. Pasadya para sa kanya. Not bad. Ito yung fast charging battery. Ang bigat. Heavy duty. Ito yung wire ng charging. So sad kasi wala siyang earphones. Walang free earphones kasi wala talaga, kaya no choice, bibili or gagamitin ko ulit sa aking LG. Try na natin yung ang jelly case niya, pit na pit. Hirap ipasok. Kasya din. I-open na natin. Right. Lagyan natin sa baka camera.
Hello guys, itatry ko ngayon yung camera ng Xiaomi Note 10 dito sa labas kung malinaw. Pero tingin ko malinaw naman.